nila ng ano, ng kawayan sa gitna. Nakuha nila yung ano sa naglabas sa sapa. May bangin dun oh. Oo, may bangin. Lubog ang labo. Ayos sa bangin. Andito na yung delivery nyo. Ano, sa Lazada. Nag-order po kayo sa Lazada? Order kayo online? Ayan po. Ano lang po ito? 300. Biro lang. Pero na. Bye. Salamat. Sige. Magandang ano po hapon. Bibigay po kami sa inyo, ate. Galing po kayo tulong para makasurvive ng pang-arawan. Galing kay Mayor. Galing kay Mayor po. Kaya pal. Bigas. Oh, bahay nyo yan? Bahay nyo yan? Sino kasama mo dyan? Ha? Asa si mama mo? Papa? Ilan? Ang dami nyo oh. Sige na, bigyan mo pang isa pa. Isa pa. Tulong! Papuntang SM. Papuntang SM Mall. Bata? Mall. Magkano po kayo? Magkano po kayo? Ha? Magkano po kayo ng bata? Pamangkin ko yan. Pamangkin mo yan? Gusto mong bigas? 50 lang? 50 pesos? Oo. Bigas. Bigyan mo bigas. Wala akong 50 pesos. Kahit utang na lang, babalikan lang namin ha. O dalawa, ano, tatlo. Ay, dalawa. Oh, bata oh. Babalikan lang namin yung bayad mo. O, tigisa kayo dyan oh. Ito. O, ate. Kambal kayo? Kambal kayo? Eh, kambal nga oh. Ang cute. Oy, kambal. Oh. Ang cute. Tay, sa inyo na lang yan. Biro lang yung utang. Sa inyo na lang yan. Oh. Salamat. Sige ha, tatay, salamat ha. Salamat. Nay, bigas. Kano si nanay? Ano lang? 30. 30 lang po. Ha? 30 lang? Murang-mura lang. Nagaani ka ng balay? Ayan, ano na yan? Lulutuin na lang. Bye-bye. Takot pa tayo si nanay. Oo. Sige, si Kuya Bal. Ate, Magkano yung payo nyo? magkano payong? Magkano yung payong mo? Ang ganda ng design. Halika. Halika. Hindi ka may bibigay. Magkano yung payong mo? Baka maligis. Pang ano nyo? Pang kain? Pang saing? Salamat po kaya. Oh, sige. Bye. Ay, salamat po. Kuya Bal po yan. Magkasama po kayo? Ay, magkasama po. Doon po sa kapilang. Po sa ano po, likod, sa likod. Ito po mga bata. Kanino po yan? Anak niyo po yan? Hindi po yun na po isa. O, Totoy. Yan po sa kumit po naka-apply po. O, mag-primal ha? Hindi po. Para may ano, relief. Mga takot ang bata dito mga kalingap. Nahihiya lang siguro, mga nahihiya lang. Ay, parang mga kambal. Triplets kayo? Triplets kayo? Kayo daw oh. Triplets kayo? Sa'yo yan, bibigyan ka naman namin ng bigas eh. Mabububo. Oo po. Bigyan mo din sila, si nanay. Mga nanay. For mayor. Salamat, sige po. Toy. Toy, sakay na. Tara. Buli mo. Toy! Toy, bigas! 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 Oh, bigas! Oh! Bigas!
Akala yata pain nito. Pain yan. Pag-advance ka sa unahan. Bigas! Oh! Hindi mo kami ngunguha ang bata. Joke lang yan na, joke lang. Joke lang yun. Bigyan mo isa. Bigyan mo pa isa. Kunin mo yung dilata. Ay, kunin mo yung Bigyan mo dilata. dilata. Wala yung dilata. Ayan. Sige, sige. Ito yun. Ito pa oh. Tama. Idagdag mo dyan oh. Sayang yan. Ito. Bye-bye. Ang baso.